We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Have a blessed Thursday mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Parang ug Sultan Kudarat sa Maguindanao Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill ato sab kamustahon ang ato mga kapuso sa Dapitan City ug Dipolog City sa Zamboanga del Norte Province. This morning mga kapuso, atong sayron ang mga proyekto sa usa ka NGO dinhi sa Mindanao nga ginatagaan og pagtagad ang kawayan. Unsa kaha ang ilang mga proyekto gamit ang kawayan? Kana ang atong sayron unya taod-taod kauban si Rica Gadi. Samtang say makauban sab nato si Rodelio Carmelo Dalisay ug atong mas palapdan pa ang atong kahibalo labot niining organic farming ug kung paunsa kini nakatabang sa atong mga kaigsuunang lumad didto sa Marilog District, Davao City. Samtang say makauban at Senior Resident sa Bestok ang World Championship of Performing Arts gold medalist ug online sensation nga si Julia Serad. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung kinsa ang una ug ikaduha nga amputee nga nakasaka sa pinakataas nga mountain sa Pilipinas nga mao ang Mount Apo? Sila si Arnold Balais ug Angelo Revilla. Niadtong tuig 2013, si Balais nga usa ka Cebuano amputee ang kauna-unahang amputee nga nakaabot sa tuktok sa Mount Apo. Og ning bag-o lang niadtong April 10, 2021, naabot ni Angelo Revilla nga taga Bansalan, Davao del Sur ang summit sa Mount Apo. Giila siya isip ikaduhang amputee nga nakaabot sa pinakatuktok sa Mount Apo. Mga kapuso, atong mas palapdan pa ang atong kahibalo labot ni ining organic farming ug paunsa kini nakatabang sa mga lumad sa Marilog District dinhi sa Davao City. Kana atong sayron kauban si Rodelio Carmelo Dalisay. Sir Rodelio, maayong buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Okay ko karong buntaga. Okay na okay. O good morning po, Argil. Sir Rodelio, unang-una, unsa ba imuhang nahimong inspirasyon sa pagsugod nimo ni ining organic farming dinhi sa Davao City, sir? Nag-umpisa gyud ni sa 2014. Gikan magugo sa US. Pagbalik na ko dire mga 2006, nakita na ko na nag-improve na gyud kaayo ang Davao. Murag naging urbanize siya. Ang akong giuna-una ato, murag na sa syudad na takayo na nawala naman yung mga garden sa atong mga palibot. So nag-umpisa ko dire og nagtanom, no? Tanom kong mga gulay. Ang purpose ato pang sariling consumption lang. Pero sa kadako sa area na sayangang gyud ko, gitamnan na nako tanan og halos tanang gulay. Pero ang pagtanom nako ani organic or natural. Sir, alang nimo unsa ba ka importante ang kining pagpananom sa atong mga tugkaran ilabi na karong panahon sa pandemya? Ang importante gyud no na dili ba ingon na porque wa kay yuta. Usually sa apartment wala kag yuta kundi makita nimo semento tanan. Gamit ka lang ng mga recycled na container, di ba nagainom kag mineral water, gamitan na as imong paso. Kay kana pwede nimo itamdan og mga gulay. Og sir, among nasayran nga imuhang pagkahilig sa organic farming, aduna sab kay namugna nga advokasya. Pwede ba nimo ning ma-share sa mo, sir? Sa una sa Rotary Club of Pag-asa Davao, nagatabang mangyud mi dito sa mga tinatawag natong mga lumad
Ginatabangan sila, naghahatag ng pagkaon. Pero at that time, naman sila'y High School of Agriculture. Gitabangan ako sila, then almost every week nung sakan ako dito, then nakita na sa mga pamilya, sa mga bataa, na nainganyo sila, no? Nainganyo sila na butanon pod. Nag-volunteer na lang ko sa ila na matabangan sila, naghahatag ko silang mga seeds, o di lang paghatag og seeds, ginatabangan po nako sila, ginatudluan kung usag yun ang natural na way na pagtanom tag mga gulay. Nag-umpisa sa isa ka pamilya, karon na ako yung mga 7 ka pamilya na ginatabangan, og sila ang ginatawag na ako growers, no? Sila nagtanom ano mga gulay na akong kailangan sa restaurant o kailangan sa akong mga kliyente diri sa Davao, o sa pagtanom nila, ginapalit na ako ang gulay sa ila para matabangan po sila sa ilang mga daily income, no? Sir, with your years of experience no sa organic farming, unsa ba imong gina-look forward sa organic farming industry? Ang pinaka-importante gyud no sa organic farming o aning klaseng negosyo, kung gusto gyud mo muunlad, ayaw lang sarili mong intindihon. Dapat intindihan po nimo ang ubang tao. Lalo na itong mga nagtatrabaho sa imo, ang na-envision na ako na in the future, maging independent sila para sila makagenerate sa ilang sariling income o again, makatabang sa ubang miyembro sa komunidad. Og sir, unsa ang mensahe nga buot nimo ipaabot ngadto sa mga buot sab mag-venture sa organic farming? Ang akong mensahe lang mahatag no sa atong mga kapuso, kahit na walay pandemya, importante gyud nga tanan ta maging ready. Kay wala ta kahibalo kung unsa may tabo ugma. Kung andam ta, kung natay garden, maski magtanong ta sa mga recycled plastic, nakaandam na ta, kung unsa may mahitabo the following day, di na ta kaayo maging concerned kung asa ta mangitag og pagkaon. Alright, salamat sa imong inspirasyon nga gihatag Sir Melo, ug unta magparayon ang lig-on nga dedikasyon nimo nga motabang sa mga kapusong Mindanawan pinaagi sa organic farming. Salamat kay sir. Daghang pong salamat, Jill. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dugang istorya ug inspirasyon ang hatod ni Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! May buntag mga kapuso, ug welcome to Best Talk. Karong buntaga atong makauban ang Wicopa Gold Medalist ug karon online sensation nga si Julia Serad. May buntag, Jules, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Unsa man imong gikabisihan karon? Oh, thank you so much for having me. Hello, attorney. I am very busy with a lot of streaming and online gigs. But I feel great kasi even in the middle of the pandemic, I still get to do my purpose, to sing and entertain people. And I'm pretty sure daghan kaayo kag na-inspire, lalo na ang imong mga fans diri sa Mindanao. But syempre karon na, Jules, balikan natin yung sinimulan mo naman. Alam nyo mga kapuso, mo back in 2013 nagkailam ani ni Jules because of Stars of Davao. But we'd like to know, paun sa baka nag-start sa imong passion for singing? Actually, it was just an accident because it was my cousin na nag-imbita sa akin to join a singing competition. Kasi sabi niya, uy, samahan mo muna ako kasi gusto ko lang may kasama. And before that, I had no proper training, no competitions na nasalihan talaga before. So, sumali ako, edi go. Wala naman akong takot kasi wala nga naman ako experience. So, and then I joined. And then feeling ko, parang nag-grab niya yung ang aking interest. And then the next year, I joined na ako na talaga yung may gusto. And then I won the same contest with the next year. So yeah, that's how I started singing. Napag-alaman din namin na ni-appeal po ka, nag-represent ka sa Philippines sa World Championships of Performing Arts, right, or WCOPA. Tell us about your experience. Kumusta? Oh wow, that was the best so far.
kasi yung experience na yon, never ko yun ipagpapalit. Kasi I was able to represent my country and to share our talent as well. Kasi we were able to, aside from representing the Philippines, we were also bringing the name of Davao City, no? So, it was a very proud moment na kahit saang parte man ng mundo, nadadala namin yung pangalan kung saan man kami nanggaling. And any challenges or hardships that you've encountered from starting in Davao City when you started singing and then becoming a professional performer, what are some of the challenges na kailangan mong ma-hurdle to achieve to where you are right now? Well, it took a very, very long time para ma-achieve ko yung kung saan man ako ngayon. Kasali na din yung mga pagkatalo, yung mga andaming nagda-down sa'yo. Pero I think I just had that in me na laban lang talaga kung laban. I had the courage eh. Yun yung pinaka-proud ako na meron ako as a person. And of course, hindi matatapos ang chikahan natin ngayong umaga without hearing a song from you, Julia. Baka pwede mo naman kaming pagbigyan. Of course. Thank you so much. I'm going to bring you something from the South Border today. So I hope you guys will enjoy this one. This is arranged by my very good friend, Sir Cacho Ferrero. Heto na naman, nag-iisip, minsan nagtataka. Nasa akin ng lahat, bakit nangungulila? At nang makita ka, ibang sigla aking nadarama. Pag-ibig nga ba ito? Ako'y nangangamba. Nais kong ipagtapat sa'yo, sana'y dinggin mo ang lihim ng pusong ito. Kahit na magkaibang mundo, ikaw nga ang siyang hanap-hanap, kay tagal ako'y nangarap. Lumuluhod, nakikiusap, ako ay mahalin mo, sinta. Julia Sayad, mga kapuso, concert po dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you, Jules. Grabe Thank you ka, so may much, nanalo na. And finally na lang, ito ano ang mensahe mo, Jules, sa lahat ng mga aspiring singers and performers dito sa Mindanao na gusto din i-pursue ang kanilang passion for singing like you? Okay, my message to all of you guys is please invest on bettering your craft. Siyempre, mag-practice lang talaga tayo hanggang makamit natin kung ano yung gusto natin. And please keep yourself humbled all the time kasi yun yung isa sa mga bagay na pinaka-importante when you're in the entertainment world. So, And of course, they want to get to know you better. Baka you want to invite them also to follow you in all of your social media accounts. yes, please do follow me on my social media accounts. I am at Julia Serad on YouTube, Facebook, Instagram, and also I am on TikTok. So see you there. Thank you very much, Jules. Daghang kaayong salamat for your time dito sa At Home with GMA Regional TV. And that was Julia Serad, mga kapuso. Tutok lang kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga
kapuso, ang kawayan ang ginatawag nga poor man's timber dinhi sa Pilipinas. Apan pinaagi sa ginahimo nga mga inisyatibo sa usa ka NGO dinhi sa Mindanao. Hinay-hinay nang natagaan og bili ang maong kahoy. Aron sayron kung unsa ang mga proyekto nga ilang ginahimo, atong makauban karong buntaga si Ma'am Rica Gadi, ang principal founder sa Bamboo Bootcamp. Ma'am Rica, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mabuti naman, maayong buntag. Ma'am, unang-una, unsa ba kining Bamboo Bootcamp ug unsa ang katuyuan sa grupo? Ang Bamboo Bootcamp, ang goal talaga namin is to educate mga common man, professionals, especially farmers about opportunities at saka kung ano man yung kawayan talaga. Kasi sa sobrang tagal na parang binaliwala natin yung kawayan, ang nangyari is naubos na yung mga kahoy. And ngayon, naghahanap na tayo ng mga alternative na timber. And nakita namin na ang kawayan yung pinaka-the best na magpalit doon. And I think kulang pa tayo sa education. So, ang advocacy talaga namin is to spread yung good news ng kawayan. Ma'am, sa inyo ang mga workshop o mga training nga gipanghimo, unsa ba ang inyong ginatudlo o kinsa ang pwede mo apil? Actually, meron talaga kaming mga workshop. Ang Bamboo Bootcamp is a workshop group. Ang workshop namin is yung intensive na workshop, 9 days kahaba. Tinuturuan namin lahat ng participants from propagation, which means kung paano magtanim hanggang post-processing. So, ang ibig sabihin ng post-processing is yung paggamit ng kawayan, paggawa ng bahay or buildings or yung mga furniture. Ngayon, sa gitna kasi niyan, kailangan din nila matuto about kung paano mag-harvest properly para hindi mo sirain yung tree. As we know, ang kawayan is not really wood or timber. Isa ito siyang grass. So, kaya matagal na natin siyang binaliwala. At minsan, mali din yung pag-harvest. So, kailangan turuan para hindi patayin yung kawayan. Also, yung paano pag-treat ng kawayan. Yung treatment kasi, yan yung nagpapahaba ng buhay ng kawayan up to 50 years. So, kailangan nila yan matutunan. Medyo wide talaga yung reach ng Bamboo Bootcamp. Umpisa, akala namin mga farmers lang ang interesado. And then, pumasok yung mga professionals like engineers, architect. And then, yung lately, marami na rin mga negosyante na pumasok sa training kasi nakita nila na, may opportunity pala dito sa kawayan. So, medyo wide yung reach namin. We want to encourage farmers to come and do the training as well. Kasi sila yung simula eh. Ma'am, sa mga katuigan, unsa-unsa ba nga mga oportunidad ang inyong nahatag ngadto sa mga mag-uuma, ingon man mga benepisyaryo nga nakatambong sa inyong mga workshops? Actually, ang dami na namin talagang na-present na opportunities. Number one, maraming local demand for kawayan. Ibig sabihin, maraming gustong gumawa gamit ng kawayan pero kulang tayo ng supply. Ibig sabihin, na-open namin yung mga mata ng mga farmers na maybe kailangan namin magtanim ng kawayan. So, ngayon, sa farmer side naman, mga opportunities is nabigyan namin sila ng paraan kung paano pumili ng tamang seedlings or planting material or propagule kasi ang dami-daming nagbebenta ng propagules or seedlings sa internet at hindi nila alam kung tutubo ba yun or hindi. At the same time, because of the education, nalaman nila na kung anong klaseng kawayan ang dapat nilang itanim. Para at least alam nila kung ano yung local demand, kung ano yung pwedeng magamit sa furniture, anong pwedeng magamit sa fiber, anong pwedeng magamit sa building construction. Unsa-unsa pa ang mga plano ninyo nga mga lakang karong umaabot nga mga adlaw? Well, we have a bootcamp coming up in a couple of weeks or exactly 11 days in Manolo Fortich, Alae, in Bukidnon. So, pero parang medyo busy talaga kami ngayon preparing for that. We're expecting people from all over Norman to come and join us para may mga bago silang learning, may mga bago silang mga discoveries about kawayan. Also, hopefully within this year, we can offer shorter trainings, yung hindi masyado mahaba. Kasi 9 days yung training namin, merong mga tao na gustong umattend pero nahahabaan sila. And then hopefully before the end of the year,
we'll be able to offer some online type training, very light lang. Kasi we really believe na yung hands-on application ng training namin is what makes or breaks the training, right? Lastly, ma'am, imuhang mensahe ngadto sa publiko, labi na katong mga aduna sab interes sa oportunidad nga mamahimong mahatag sa kawayan. My message, I invite everybody to have an interest and take a closer look at Bamboo. I urge everybody to take a look at getting educated. There are TESDA certificated courses available. You can also check us out at bamboobootcamp.org. We want the millennials or young people to start thinking about the environment, reforestation, and we think that bamboo is a really great solution, and we hope that we can be appealing to the young as well as the veterans. Daghang salamat, Ma'am Rica, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Kanunay. Thank you. Sayang mga kapuso, truly inspiring ang nahimong advokasya ni Rodelio Dalisay kung asa ang iyang love for farming nahimong source of inspiration and development sa atong mga kapuso. Buta nga ang ayan sab natong kapanalaminan nga matag usa kanato mamahimong giya og ehemplo. Samtang Jill, panghinaot ni Rica Gadi kinsa presidente sa Bamboo Bootcamp nga pinaagi sa ilang mga programa mas mahatagan og bili ang mga kawayan nga moresulta sa mas daghang oportunidad alang sa mga mag-uuma. Sayang mga kapuso, tambag ni Julia Serrad sa mga aspiring singer nga mag-practice lang ug be humble always kay mao kana ang pinaka-importanting butang sa entertainment industry. Mga kapuso, ang na-inspired nakakat-on kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Charles Dickens nga no one is useless in this world who lightens the burdens of another. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Orgil Relator. Buong puso para sa kapuso.